Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kung bago pa lang po kayo, please like and subscribe. And don't forget on the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod ko nga. The highlight, Cebu, Philippines. The beaches, the ocean boat riding. Kung gusto niyo magbisita ng Pilipinas, pwede kayong pumunta sa Cebu. The sunset, amazing color. Yung beach nila guys, tingnan nyo, ang linis-linis, ang laki, ang daming mga cottage. So kung gusto niyo magbisita sa Pilipinas, kung gusto niyo pumunta sa Cebu, yan ang mga highlights nila. Yung sa dagat, sa boat riding, yan, maganda dyan. Tingnan nyo yung dagat, ang linaw, ang linis din. Yung boat riding nila, pwede kayong magrenta ng boat kung ilang oras yung gusto ninyo guys. Yan oh. Yan, marami silang boat dyan, pwede ninyong pagrentahan. Tapos, kung gusto ninyong umupo-upo sa tabi, tingnan nyo lang yung sunset nila, tingnan yung sunset. Color brown. Ang ganda ng kulay. Sarap umupo sa tabi-tabi ng dagat oh. Tapos magmuni-muni. Yan, ang ganda-ganda tingnan. Tapos, relax sa pakiramdam. So, yun lang guys. Bye-bye.